ang karamihan. Ang kaso ay isasampa. Feeling niya siya daw ay hinipuan. Wala namang ebidensya. Si tatay nabuko, pinahirapan. Dun sa barangay ang punta. Kawawa naman at napagbintangan. Sa sarang din niya ginawa. Kayo'y aalis papuntang jail at uulitin. Sabihin ang iyong feelings, ika'y sinungaling. Sana all walang nasaktan sa pag-alis. Huwag kang matatakip, parang ninja. Ngumiti na ngayon ang karamihan. Ang kaso ay isasampang. Feeling niya siya daw ay hinipuan. Wala namang ebidensya. Si tatay nabuko, pinahirapan. Dun sa barangay ang punta. Kawawa naman at napagbintangan. Sa sarang din niya ginawa. Kayo'y aalis papuntang jail at uulitin. Sabihin ang iyong feelings, ika'y sinungaling. Sana all walang nasaktan sa pag-alis. Huwag ka nang magtatakip, parang ninja. For more videos, please follow my Facebook page and subscribe my YouTube channel, ACD. Bye-bye!